kailangan mo? Bakit natatakot ka? Sinara ko lang naman ang pintuan ng kwarto mo. Tomboy ka kasi. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga nilalang na dahil sa mapait na dinanas ay tinatalikuran ng tunay na katauhan. Mga kaibigan, narito po't ating pakinggan ang naging karanasan ni Jane sa ating dunang sa kanyang panahon. Aling Delia, ang ganda ng bago namin kasama dito ah. Si Miriam yon, Jack. Anak ng kaibigan ko si Nando. Stay in din siya rito. Oh, Weekend lang umuwi. Nangangailangan ng trabaho. Kaya tinanggap ko rito sa grocery ko. ang ganda. Gusto na mo, no, Jack? Na-love at first sight ako eh. Talaga. Manong tumigil ka na dyan sa kalokohan mo, ha? Bakit? Lahat na lamang ng tauhan ko maganda, ginagawa mo siyota. Oh, hindi naman sila lugi sa akin eh. Galante akong syota. Ako pa nga lugi sa kanila kung tutuusin. Ang display ko lang sila. Ginagastusan ko pa. Kaya nga, magpakababae ka na lamang. Eh. Babae ka naman talaga eh. Aling Delia. Pero alam mo, ha? Pag naging babae ka, lalo ka magugustuhan ni Ramil. Ayoko nga sa lalaki. Gusto ko sa babae lang. O, Nando, kumusta ka na? Eto, magaling na, Delia. Salamat nga pala sa pagtanggap mo sa anak ko sa grocery mo. Malaking tulong sa amin ang kita niya dun eh. Ayos lang yun. Kailangan ko naman talaga ng tauhan eh. Natutuwa nga ako dito sa anak mo. Sipag, tsaka listo. Salamat po. Gusto lang kita paalalahanan, Miriam. Ay, tungkol po saan, Aling Delia? Abe, kursunada ka na assistant kong si Jack. Inamin niya sa akin yun. May lalaking nagkakagusto sa anak ko. Tombo yun, Nando. Tatomboy. Oo, at napapansin ko, malapit sila nitong si Miriam mo. Ay, mabait naman po kasi siya. At maayos pong kausap. Kaya nakikipagkaibigan din po ako. Ay, kapag nakipagkaibigan sa iyo ang tomboy, malamang maging kayo. Sinabi ko yan dahil ganyan ang ginawa niya sa mga dati kong tauhan. Kaya mag-ingat ka, ha? Oo nga naman, anak. Baka kung anong gawin sa'yo ng Jack na yon, mag-iingat ka. Salamat po sa paalala, Itay, Aling Delia. Huwag ko kayong mag-alala. Kaya ko ang sarili ko. Hindi ako pababayaan ng Diyos. Siya ang mag-iingat sa akin. Magandang gabi, Jane. Ano naman maganda sa gabi? Istorbo mo ako. Jane naman. Di ba sabi ko sa'yo, di tayo talo. Ang kulit mo rin, ano? Jane, mahal kita eh. Kaya ako nagtsatsaga at naniniwala ako na mamahalin mo rin ako balang araw. Di mo nangyayari yun. Babaeng gusto ko. Narinig mo? Kaya iba na lang yung ligawan mo. Miriam, salamat sa pagpayag mo. Makitulog ako sa kwarto mo, ha? Kahit pa paano, nabawasan yung lungkot ko. Okay lang yon, Jane. Buti nga may kakwentuhan ako habang nagpapaantok. Oh, ginaw, Miriam. Lamig na kasi ng panahon, eh. Pwede kayang mayakap. Sige. Oh, anong nararamdaman mo? Nag-iinit ka ba?
Oo, Jane. Nag-iinit ako. Gusto kitang... Ano? Sabihin mo. Gusto kitang tadyakan. Ah. Naiinitan ako eh. Nakayakap ka pa. Ito naman, oh. Kala ko ba naman... Kala mo, payag ako sa gusto mo. Babae ako, Jane. At hindi rin ako naniniwala na tibo ka. Tibo talaga ako. Bakit nung naligo ka, nakita ko panty ginagamit mo? Ha? Talo pa kita. Ako, brief ang gamit ko. Ano? Uli kong ganun tibo ka. Hindi. Komportable lang akong gamitin ng brief. At nakita ko rin, ang ganda ng shape ng dibdib mo, ha? Kulay pink pa ang... cute. Talo pa ako. Ako black. Iyoko lang tumabi sa'yo. Tomboy ka talaga. Ha? Tomboy! Talaga, Rupo? Pumasok si Jane sa kwarto ni Miriam? Oo, Aling Delia. At hindi pa lumalabas hanggang ngayon? Hindi pa nga ho eh. Oh, Kaya abangers ako eh. Kung kailan siya lalabas. malamang may nangyari na sa kanila. Oh? Kawawa naman si Miriam. Naging biktima rin ni Jack. Ikaw? Anong kailangan mo? Bakit ba natatakot ka? Isinara ko lang naman yung pintuan ng kwarto mo. Tomboy ka kasi. Di ba ikaw ang tibo? Nabaliktad na yata ngayon, ha? Miriam, di ako talagang tomboy. Ano? Bakit nagpapanggap kang ganun? Para hindi maligawan. Para magmukhang matigas at hindi mabastos. Umiiyak ka? May bumastos ba sa'yo dati? Meron. Sino? Kuya ko. Nung mamatay yung mga magulang namin, tumira ako sa kanya. Pero may bisyo siya. Lasenggo. Minsan umuwi siya laseng. Nung gabing yun, ginahasa niya ako. Diyos ko. Ano nangyari pagkatapos? Humingi siya ng tawad sa akin nung may masmasan. Pero hindi ko kaya siyang patawarin. Kaya lumayas ako sa kanila. At mula din nun, sinabi ko na sa sarili ko, ayoko nang maging babae. Oh, nasaan ang kuya mo ngayon? Nabalitaan ko na lang, patay na siya. Napatay nung kainuman niya. O ngayon, alam mo na sikreto ko kung bakit ako ganito. Jane, palayain mo na ang sarili mo sa mapait mo na karaan. Dahil tapos na yun. At patay na rin ang kuya mo. Alam mo, hindi ka magiging maligaya kung magtatago ka sa hindi mo naman katauhan. Miriam, natatakot ako. Baka hindi ko na makayang maging tunay na ako. Baka mabastos na naman ako at masaktan. Buksan mo ang puso mo sa Diyos. Sa Kanya mo idaing lahat. Sabihin mo ang lahat ng takot mo. At ipakiusap mo na tulungan Kanyang maiayos ang buhay mo. At alam mo, naniniwala ako, sasagutin Kanya. Aling Delia. May bago po ba kayong tauhan? Wala. Bakit? May nakita ko akong magandang dalagang kausap ni Miriam kanina eh. To, sino yun? Aling Delia, alis na po ako. Ah,
Sa inyo na ba ang diretso mo, Miriam? Opo, kasama ko po si Jane. Jack? Ikaw yan? Oo, Rufo. Pwede ba? Huwag mo na nga siya tawagin Jack. Jane naman talagang pangalan niyan eh. Oo nga. Magandang pangalan. Kasing ganda mo, Jane. Para tuloy nagkakakrush ako sa iyo eh. Naku, tumigil ka nga dyan, Rufo. Bakit ka ganun? Bakit nagbago ka? Hinaharap na po ni Jane ngayon ang tunay niyang katauhan. Ikaw pala si Jane, ang kaibigan ng aking anak. Opo, Mang Nando. Natutuwa po akong makilala kayo. Ako rin. Jane, talaga nga pala maganda ka. Kita mo, Jane? Pati si Itay, napansin yon. Salamat po, Mang Nando. Alam nyo, malaki po ang utang na loob ko kay Miriam kasi po siya yung tumulong sa akin na muling harapin ng matatag ang buhay at balikan ang tunay kong katauhan. Gulat na gulat si Ramil sa malaking pagbabago mo, girl. Oo nga eh. Natulala nga siya kanina. At feeling ko, lalo siyang na-in-love sa'yo. Ganun? Uy, mabait siya, ha? Gwapo, at may maayos na trabaho. Oh, ano pang ayaw mo sa kanya, di ba? Wala. Ang totoo nga. Mahal ko rin siya. Oy, di sagutin mo na siya para mas maging masaya ka na. Kaso natatakot ako. Ha? Baka hindi niya matanggap ang nakaraan ko. Ipagtapat mo muna sa kanya. Hindi yung hinahatulan mo na kaagad. Wala pa namang alam yung tao. Paano nga kung hindi niya matanggap? O di masasaktan na naman ako. Well, at least, nalaman mo yun sa maagang panahon. Wala ka pagsisisihan sa dakong huli. Kung sa bagay. Alam mo, huwag mong katakutan ng masaktan. Kung magiging matatag ka naman. Binabati ko kayo, Jane, Ramil. Thanks, Miriam. Salamat, Miriam. Best friend. Oy, wag mo sasaktan ng best friend ko, Ramil, ha? Lagot ka sa akin. Huwag kang mag-alala. Puro kaligayahan lang ang mararamdaman niya sa piling ko. Sisikapin kong mangyari yun. At ikaw naman, Jane, dapat mas maging matatag ka pa ngayon. Lalo na, pag nanay ka na. Opo, Mami. Miriam, salamat sa iyo, ha. Salamat at niloob ng Diyos na makilala kita. Hindi mapanghatol ang tunay na kaibigan. Siya'y umuunawa at handa kang pakinggan sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Lionel Benjamin, Phil Cruz at Bobby Cruz. Special sound effects, Jerry Mutiak. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Thelma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon.
Simulat sa pool, wala akong hinangad kundi maibang landas mo. Sa maling landas sa tinahak ko. Dahil ayokong may pagsisiyang kapag dating ng araw. Ayokong sumbatan ka ng iyong budhi. Pagdating ng panahon. Sino ka? Sino ka para baguhin ang kapalaran ko, Nay? Ikaw ba? Hanggang sa mga sandaling ito? Sa palagay mo ba na bago mo na ang buhay mo? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Sumasalamin sa ating mga pagkatao ang mga resulta ng mga aksyong pinili nating bigyang kagahanapan sa nakaraan man o sa kasalukuyan. Mga kaibigan, pakinggan natin ang naging karanasan ni Juliet sa ating dunang sa kanyang panahon. Hoy, Shoni! Sandali, tintayin mo ako. Aba, Liway! Pamamalengke ka rin ba? Oo. Pero yung pangmagapon lang namin na ulam ni Juliet. O ikaw, ang laki ng dala mo ba yung ha? Mukhang marami kang bibilhin. Nagpadala nga kasi ng pera sa Emmy, yung asawa ni Sandro na nasa Jeddah. Eh, sabi ni Sandro, mamalengke na raw ako ng marami para sa kanila ng mga anak niya. Magmula nga kasi nang umalis ang asawa niya ako na nag-aasikaso sa kanilang mag-aama. May swerte na rin ni Sandro, no? At palagi kang naandyan sa kanila ng kanyang mga anak. Kaya nga kako umiiwas sa tukso. Wag na wag siyang gagawa ng isang bagay na sisira sa pamilya niya. Dahil ako ang unang-unang makakalaban niya. Sandro, wala ka bang napapansin kay Juliet? Tuwing dumadaan tayo rito sa harap ng bahay nila, kapag papasok na tayo sa trabaho. Wala, kasi nga, hindi ko naman sa tinitingnan eh. Tignan mo kasi paminsan-minsan para makita mo kung gaano kalagkit ang tingin niya sa'yo. Masyado kang malisyoso, no, Bimbo? Ang mabuti pa, bilisan mo paglalakad para makaabot tayo sa libreng bus na sasakyan natin papuntang supermarket. Dahil kapag na-late na naman tayo sa trabaho, tiyak sasabunin na naman tayo ni Bisor. Tara, tara, bilis! Marseng, sara mo na rin ang bintana sa kwarto ng mga bata. Pumapasok nga kasi ang anggiron. Kapag ganito malakas ang ulan, lalo na may kasama pang malakas na hangin. Hoy! Oo, naisara ko na lahat ng bintana, Johnny. Hoy, si Sandro ang inaalala ko eh. Pag ganyan malakas ang ulan, mabilis din ang pagbaha sa labas. Tiyak na mahihirapan siya umuwi. Ang isa pang problema, kapag ganitong malakas ang ulan, kadalasan walang signal. Hindi makakonekta ang tawag. Hindi rin maipadala ang mga text. Kaya Jack, mahihirapan tayo makontak si Sandro. Kailan malapit na ako sa kanya namin, saka pa lalong bumuhos ang ulan. Ang tatalim pa ng kidlat. Nakakatakot maglakad. Diba? Sumilong muna ako dito sa gilid ng bahay nito. Magpapatila muna ako ng ulan. Ay, Hi, Sandro. Juliet? Uy, basang-basa ka sa ulan, no? Alam mo, mabuti pa. Pumasok ka muna dito sa loob ng bahay namin para magbigyan kita ng tuwalyang pamunas at saka extra damit na pampalit mo. Naku, teka, wag na, Juliet. Salamat na lang. Kapag humina naman ang ulan, tatakbuhin ko na hanggang sa amin.
Pasensya ka na, na-istorbo yata kita sa pagsilong ko. Hindi ko kasi akalaing tapat pala ng bahay niyong nasilungan ko. Ang dilim nga kasi. Pinatay yata ang mga ilaw sa poste dahil sa mga pagkidlat. Halika na sa loob. Teka, sandali. Huwag kang mag-alala. Wala ang inay. Ha? Makikipaglamay daw sila sa patay sa kabilang barangay. Kaya, Teka, solo-solo teka, natin pwede ang ba, bahay. bitiwan mo ko, Juliet, hindi tama ko naman ang iniisip mo. Sige ko. Kapag di mo ako pinagbigyan sa gusto kong mangyari, sisigaw ako. Ha? Gagawa ako ng skandalo. Ano? Ipagsisigawan ko, pinasok mo ako dito sa loob ng bahay namin at pinagsamantalahan. Juliet! Ano ka ba, Sandro? Doon na tayo dumaan sa kalye ni na Juliet. Doon ang shortcut palabas ng kalsada eh. Ikaw kung gusto mo, doon ka dumaan. Basta't ako, iikot pa sa dulong kalye. Alam mo, naninibago talaga ako sa iyo eh, ngayong araw na to. Bakit ba parang allergic na allergic ang dumaan sa kalye ni na Juliet? Para malaman mo, Bimbo, yung pag-uwi mo ng maaga kagabi at hindi mo pag-overtime, may malaking kinalaman yun kung bakit ayoko nang dumaan sa kalye na yon kahit kailan. Johnny, hindi mo ba napapansin? Ilang araw nang parang balisa si Sandro. Lagi kong nakikitang nakaupo sa punong hagdan tuwing gabi. Para bang napakalalim ng iniisip. Hindi kaya may problema sa trabaho ng anak mo? Kung sa bagay, mahirap naman talagang maging isang merchandiser. Lalo na sa pag-iimbentaryo. Ang sakit sa ulo ng walang katapos ang paglilista ng mga item. Kung sa panig naman kako nilang mag-asawa, maayos naman sila magkausap sa cellphone nitong nakaraan, ay wala akong nakikitang problema sa pagitan nila. Kung tinatanong mo ako, Juliet, kung iniiwasan ba kitang talaga, oo. O ngayon narinig mo na ang totoo, pwede ba tigilan mo ng panggugulo sa buhay ko? At yung nangyari sa atin noong isang gabing malakas ang ulan, ano, gano'n na lang ba yon, Sandro? Oo, hanggang doon lang yun. Dahil hanggang ngayon, nagsisisi ko kung bakit nagpatukso ko sa'yo. Akala mo ba, basta mo na lang ako mababaliwala? Sige, kapag tuluyan mo ako iniwasan, guguluhin ko ang mga magulang mo, ang mga anak mo, at pati na rin yung asawa mo nasa abroad. Lahat ng paraan gagawin ko para masira ang buhay mo. Juliet, hindi ako natatakot sa mga pagbabanta mo. Dahil kahit ano pang gawin mo, hindi ko ipagpapalit ang pamilya ko sa isang katulad mo. Hindi mo ako kilala, Sandro. Kaya wag mo subukin ang kakayahan ko, sirain ang buhay mo. Ganon. Bahala ka. Gawin mo kung anong gusto mong gawin. Teka, Diyan ka na. Sandro! Teka, magbalik ka dito! Huwag mo ka basta talikuran! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Sandro! Hindi ka na nahiya! Pinanawa ka na ba talaga ng pag-iisip? Ha? At pati si Sandrong nananahimik ang buhay, dinamay mo sa galit mo sa mundo! Sa galit mo sa sarili mo! Kung magsalita kayo, parang ang linis-linis ang pagkatao nyo. At saka bakit ba kayo nagwawala? Dahil ba sa nakikita nyo sarili nyo sa nangyayari sa akin ngayon? Hindi ba dapat matuwa kayo dahil minana ko ang trono nyo sa pagiging isang immoral? Simulat sa Paul, wala akong hinangad, kundi maibang landas mo sa maling landas na tinahak ko. Dahil ayokong may pagsisihan ka pagdating ng araw. Ayokong sumbatan ka ng budhima pagdating ng panahon. At sino ka naman para baguhin ang kapalaran ko, inay? Ikaw ba hanggang sa mga sandali ito, sa
Palagay mo ba na bago mo na ang buhay mo? Hindi ka humihingi ng tawad sa akin sa pagkakasilang mo sa akin bilang isang anak sa pagkakasala? Bakit ba parang hindi mo alam na dahil sa kasalanan mong yun, naging malapit na rin sa akin ang mundo? Alam ko, kahit kailan hindi mo paniniwalaan ang mga pagsisisi ko. Sana sa pagkakataong ito, makinig ka sa akin, anak. Mahal na mahal kita. Nasasaktan akong makita kang nagdurusa. Dahil ang kasawian mo, kasawian ko rin. Totoo ba, Sandro? Naibigay na sa'yo ang susi ng bahay na hinuhulugan yung mag-asawa sa Bulacan? Opo, Nay. Kaya kahit anong oras, pwede na po tayong lumipat doon ni Naitay at ang mga bata. Low-cost housing lang po yung pero napakaaliwalas po ng paligid dahil sa mga puno. Pati ba kami ng inay mo isasama sa paglipat ni Ron? Sa palagay niyo ba, ipapayag ang mga bata na hindi kayo kasama? Sa wakas, nagtapos din ang mahabang panahon ng ating pangungupahan dito sa Estero. Akala ko talaga dito na lang tayo tatanda ng tatanda, Sonny. Oo nga. Kaya totoo yung palaging sinasabi tungkol sa pangungupahan. Nabayad ka ng bayad buwan-buwan, pero hindi naman magiging iyo ang bahay. Teka nga pala, Sandro. Paano nga pala yung trabaho mo? Mapapalayo ka. Abang hinihintay ko po ang turnover ng bahay, nakapagpalipat na po ako ng branch supermarket namin na malapit sa subdivision. Pati po ang pagpapatransfer sa pag-aaral ng mga bata. Nauna ko na rin pong inasikaso. Kaya sa pag-uwi po ni Emmy para magbakasyon, doon na rin po sa bagong bahay siya tutuloy. Sandro, Oy, ikaw pala, Juliet. akala ko hindi ka na talaga dadaan dito sa kalye namin. Kasi Inaabangan talaga kita eh. yung kasing isinara pala yung daan doon sa dulong kali na tumutumbok sa labasan. Kaya talagang wala na akong ibang dadaanan kundi rito. Alam mo, hindi ko alam kung paano ba ako humingi ng sorry sa'yo. Hindi kasi ako sanay na humingi ng tawad eh. Siguro dahil sa nakasanayan kong matitigas na paninindigan ko. Pero sa pagkakataong ito, gusto ko humingi ng tawad sa ginawa kong panggugulo ko sa buhay mo. Ako man, Juliet, kung nasaktan ko man ang damdamin mo sa nangyari, patawarin mo rin ako. Sana lang, dahil sa mga nangyari, huwag mo akong husgahan at kasuklaman. Gusto ko ring mabago ang buhay ko. Gusto ko nang talikuran ng mga mali kong pananaw. Gusto kong mahalin din ako ng mundo at malaya sa sumbat ng kapwa ko. Lagi namang may puwang para sa pagbabago, Juliet. Lalo na tayo naman talagang nagtatakda ng sarili nating tadhana. Pero tanging ang Diyos pa rin ang makapangyarihan sa mga galaw natin sa mundong ito. Kaya nga mas mainam pa rin gampanan natin ng kapaki-pakinabang ang ating mga buhay. Palagi tayong magsimula sa mabubuting bagay. Nilikha ang tao na may kakayahang gumawa ng moral na pagpapasya na gawin ang mabuti nang sa gayoy makamit ang magandang resulta ng ating mga desisyon sa kanyang panahon. Mga nagsiganap, Chiquit del Carmen Amor, Rosana Villegas, Susan Robles, Lionel Benjamin, Phil Cruz, at Bobby Cruz. Special Sound Effects Jerry Mutia. Technical Supervision Eric Lucero at Bong Muyar.
Musical scoring, Buboy Salong. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Sabi nila, ang daigdig ay para sa lahat ng tao. Pero bakit ganun? Bakit ako puro hirap na lang ang dinanas ko mula pagkabata? At kayo ang mga anak namin, naghihirap din. May kalalagyan nga kaya tayo dito sa daigdig. Meron kaya? Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Sinasabing ang daigdig ay para sa lahat ng tao. Ngunit papaano ang mga dukha at walang naabot na edukasyon? Saan kaya ang kanilang bahagi? Mga kaibigan, narito po ating pakinggan ang naging karanasan ni Choleng sa ating dulang sa kanyang panahon. Choleng, ba't mo akong pinasundo kay Dina sa junk shop? Nagkaalala kasi ako kina Bunso at Junior. Hanggang ngayon nilalagnat pa rin sila eh. Ganun ba? Hindi pa naman ako gaano kumita sa pangangalakal ngayon. Berto, napansin ko rin. Marami silang pandal sa balat. Ano? Bakit ganun? Hindi ko alam. Kaya gusto ko sana dalhin natin sila sa ospital para malaman natin ang talagang sakit ng mga anak natin. O sige. Bihisan mo sila. Dadalhin natin sila sa ospital. Bahala na. Bakit ang mga anak pa natin, Berto? Bakit sila pa? Napakabata pa din na Junior at Bunso para mamatay. Hindi man lang natin nabigyan ng lunas ang karamdaman nila. Kaawa-awa ko mga anak. Berto, 5 ang anak nila, pero kamamatay lang nung 2. Oh, kawawa naman sila. Ano pong trabaho nila, Uncle? Nangangalakal. Sa kariton nga lang sila nakatira. Pareho po kami ng asawa ko na maaga na iwan ng mga magulang. Elementarya lang din po natapos namin. Kaya po naging napakahirap ng buhay para sa amin. Lalo na nang magkaroon po kami ng mga anak. Hindi na po namin kaya umupa ng bahay. Kaya nga ho, sa karito na lang ho kami natutulog. Buti ho, kumakasya kayo doon. Salitan ho ang tulog namin. Salitan? Opo, pinauuna namin yung mga bata. Tapos, salitan din kami natutulog ni Berto para kung may bantay pa rin ang aming mga anak. Hindi pa kayo natatakot na sa ganito lang kayo nakatira? Natatakot siyempre po. Lalo na nga para sa kaligtasan ng mga anak namin. Kaya lang wala ko kami magawa. At ang takot na yun, karagdagan pa na matinding lungkot. Ang pumanaw ang 2 naming anak dahil po sa dengue. Choleng, kung bibigyan kayo ng pagkakataong makahiling sa Diyos, ano hihilingin nyo? Lagi ko naman po pinakikiusap sa kanya. Ang mabigyan ng aming mga anak ng isang maayos na buhay at tirahan. Kahit hindi ho malaking bahay. Basta makapamuhay kami ng payapa. Ate, tapos ka na bang gumawa ng assignment mo? Oo, Rika.
bakit malungkot ka? Kasi, tapos nang interviewin si na inay. Naisip ko lang, sana man lang may tumulong sa atin para hindi na tayo sa kariton tumira. Pwede ba yun? Oo, may napanood na akong ganun. Tinulungan nila yung na-interview na. Dapat nga dumami pa yung mga ganong palabas para marami yung matulungan. Kaso, tapos na yung interview pero wala pa yung tulong. Sana dumating din yun, no, ate? At sana matulungan nila tayong makapag-aral ng maayos para mahango natin sa hirap sina inay balang araw. Sir Wilson, napasyalo uli kayo? Oo, Choling. Dahil ngayon ko ibibigay sa inyong sorpresa ng aming programa. Sorpresa? Meron pala nun? Oho, ang programa po namin ay nag-i-interview ng mga katulad nyo upang makatulong talaga. Ang unang sorpresa po namin ay ang may nakakuha na po kaming matitirhan nyo para payapa kayong makapamuhay. Ako? Sir, hindi po namin kayang umupa ng bahay. Binayaran na po namin ang 6 na buwang upa ng bahay upang may pagkakataon kayong mapag-ipunan ang mga susunod na upa doon. Maraming salamat ho. Dala ko rin ng ilang groceries para sa inyo at isang food cart business. Ha? Ito na lang ang magiging negosyo nyo. Hindi na kayo makangalakal pa. Totoo ba ito? Totoong-totoo, Choling. At ipagpatuloy nyo lang ang inyong pagsisikap. Makakaahon din kayo sa hirap. Magandang hapon po, Sir Roger. Magandang hapon po. Oo, kayo pala mag-asawa. Napasyal kayo. Gusto po namin magpasalamat sa inyo, Sir, sa pagrekomenda niyo po sa amin sa inyong pamangkin. Malaking tulong po ang ginawa nila sa amin. Nakita kong karapat dapat kayong tulungan. At nagkataon namang naghahanap sila ng matutulungan. Kaya kayo ang sinabi ko sa kanilang programa. Salamat po, sir. Napakabait po niyo talaga. Hindi po namin sasayangin ang mga tulong na aming nakamit. Wow! Ang ganda po ng bahay natin, Nay. Hindi na tayo mababasa ng ulan dito. At saka makakatulog na rin tayo ng mahimbing at sabay-sabay. Oo nga. Kasi kasya na tayong lahat dito. Hindi katulad sa kariton na naging tirahan natin. At ang maganda pa, hindi na kami mangangalakal ng nanay niyo dahil binigyan kami ng food cart business ni Sir Wilson. At palalaguin namin to, mga anak, para mabuhay tayong lahat na maayos. Ay, opo. Tutulong po kami ni Rika sa pagtitinda, Nay. Opo, Nay. Umaga lang naman ang pasok namin ni Ate Dina eh. Para po mas mabilis tayong umasenso. Talaga, Berto? Magbubukas na ang pangalawa nating snack house. Oo, sabi Choling. May nakuha na ako mga tatao doon na makakasama ko. Nakakatuwa naman. May branch na ang business natin pagkalipas ang 8 taon. Oo nga. Ang negosyong nagsimula lang sa food cart. At dahil doon, nakatapos na ang 2 nating anak, sina Dina at Rika. Oo nga, Choling. Isa ng teacher si Dina at si Rika, caregiver na. Wala na ako magiiling pa sa Diyos. Napakabuti niya, Berto. Pinatunayan niya sa atin na kahit tayo sa lahat sa edukasyon at dating nasa lansangan, ay may magandang bahagi pa rin tayo dito sa daigdig. Mapagmahal ang Diyos
hindi niya lilimutin ang mga sa kanya'y nananalig. Sila ay pagpapalain sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Susan Robles, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz, at Phil Cruz. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Buyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon. Masama ang loob ko, Diego. Nakipag-break sa akin si Lalaine. Kaya kung sesermunan mo ko, please, huwag ngayon. May dapat kang malaman kaya kita hinanap. Ano ba yun? Nasa ospital ang mga magulang mo. Maging ang ate Margie mo. Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Sino nga ba ang may kasalanan kung bakit may mga abusado? Ang mga nagmamahal ba sa kanila? O sila mismo? Mga kaibigan, narito po ang naging karanasan ni Edward sa ating dulang sa kanyang panahon. Sige na po, Nay, Tay. Pakiusap, bigyan niyo na ako ng pera. Ano nga ang gagawin mo sa pera? May kailangan ho akong bayarang utang. Matagal na kasi yun kaya galit na yung inutangan ko. Iyan ang sinasabi namin sa iyo, Edward Nagtatrabaho ka nga pero hindi ka naman nag-iipon. Inuubos mo lang sa bisyo mo ang kita mo. Maging sa pagbili ng mga walang kwentang bagay. Aba anak, manghinayang ka naman. Hindi madaling kitain ng pera. Pangako po, hindi na mauulit ito. Mag-iipon na ho ako. Huwag ka sana magalit Kung lagi mo ito naririnig sa amin, pero itinuturo din ng Diyos ang maging masinop tayo sa kanyang mga biyaya. Kaya kung talagang magbabago ka, sa kanya ka mangako. Pambira naman pangako po, magbabago na ako. Pangako yan sa Diyos. Sige na po, bigyan niyo na ako ng pera. Baka mabugbog na ako Kaya pala ilang araw na tayong tipid sa pagkain. Binigay niyo pala kay Edward yung 3K na inilaan ko para sa pagkain natin for 1 week. Pasensya ka na, Margie. Baka mabugbog ang kapatid mo ng inutangan niya ng pera. Kawawa naman siya. Ano? Naawa kayo sa kanya? Mas malakas pa nga yun sa inyo Anak naman, abay kapatid mo siya. Hindi namin matitiis. Tutulungan pa rin namin na makabangon. At saka parang hindi naman siya naaawa sa inyo ng itay. Nangako naman siya sa pagkakataong ito. Magbabago na siya. Sus, Iiwan na niya ang layaw at sugal. naniwala naman kayo agad. Oo. Dahil sa Diyos, nangako ang kapatid mo. Sino naman ang nagbalita niyan sa'yo, Lalaine? Hindi na kailangan malaman mo. Sagutin mo na lang ang tanong ko. Totoo ba na nabigyan ka ng written warning ng office natin dahil nahuli kayo nagsusugal kahit tapos ng break time? Hindi naman sadya yun Nalibang kasi kami, kaya... Oo, kaya tapos yung break time, hindi pa kayo nagtatrabaho. Diyos ko, Edward naman. Pati ba naman sa office, dinadala mo yung bisyo mo? Abay, bigyan mo naman nakahiya
yan ang tiyo ko. Siya pa naman ang nagrekomenda sa atin doon. Sorry, hindi na mauulit. Nagsusugal ka na nga dito sa lugar natin, pati ba naman sa office? Wala ka ng kontrol ah. Paano ka pa makakaipon para sa future natin? Hindi na nga mauulit eh. Swear to God. Sana nga, hindi mo nilalaro lang ang pangako mo. Lalo na sa Diyos. Hindi ka pumasok sa opisina? Oo, Diego. Masama ba pakiramdam mo? Hindi ah. May lakad kami ng barkada ko. Mukhang malaking pustahan na naman ang pupuntahan nyo. Ah. Kapag nanalo ko doon, walang sinabi ang 2 buwan na sahod ko. Ikaw talaga, oh. Sabi mo sa akin, nangako ka kina Aling Bestra at Mang Martin na magbabago ka na. Pati kay Lalay, nangako ka rin. Oo. At para maniwala sila, nag-swear to God pa ako. Kunwari lang pala yun. Ayoko kasi na tinatalakan pa nila ako eh. Nainis na akong pakinggan yun. Pero hindi tama na idamay mo pa ang Diyos, pre. Ano? Lalo na sa mga kalokohan mo. Ikaw rin. Baka dumating ang araw na hindi ka napakinggan ng Diyos. Huwag mo na nga ako sermonan, Diego. Nasisira ang araw ko eh. Baka matalo pa ako sa pupuntahan ko. Diyan ka na nga! Kunay, ito na ho yung pagkain nyo ng Itay. Dinala ko na dito sa kwarto nyo. Kasi nanghihina kayo, di ba? Oo nga, anak eh. Kaya lang, paano namin makakain yan? Wala kaming gana. Parang wala kaming panlasa. Ano? May lagnat pa rin kami. Oh. Inuubo na rin kayo, Tay. Parang pareho na nga kami. Kasi kanina, ubo rin ako ng ubo. Yung kapatid mo, dumating na ba? Wala pa nga ho. Tinawagan ko na nga eh. Hindi naman sumasagot. Sana naman kaya nagpunta ang batang yun. 2 araw na siyang hindi umuwi. Huwag nyo na isipin yun. Ang mabuti pa, daling ko kayo sa ospital para mapacheck up at malaman natin kung bakit ilang araw na kayong ganyan. Ano bang nangyari sa'yo? Kung hindi pa kita pinahanap kay Diego, hindi kita makikita. 4 days kang wala ah. Hindi makontak ang cellphone mo. Naturing ang mahal, walang silbi. Relax ka lang, Lalaine. Bakit ba parang sobrang galit mo? Paano? Tinawagan ako sa cellphone ni Margie. Tinatanong kung alam ko raw kung nasan ka. Dahil hindi ka nga doon umuwi sa inyo, hindi ka rin matawagan. Pambira naman si ate. Pati ikaw, inabala pa. Hindi naman ako bata para hanapin. Hinahanap ka niya para magpatulong sa'yo. Dahil may sakit sina Aling Bestra at Mang Martin. Nasa ba yung cellphone mo? Hindi ka matawagan? Ha? Nawala eh. Ninakaw yata. Pati nga yung relo, kasamang nawala. Natulog lang naman ako sa bahay ng barkada ko. Nawala o ibinenta mo? Lalay naman. Yung ilang araw na hindi mo pag-uwi, tiyak kung saang sugalan na naman kayo nagpunta ng barkada mo. At ibinenta mo ang mga gamit mo dahil napasubo ka. Ano, tama ako, di ba? Wala na akong magawa eh. Gusto ko sanang makabawi kaso natalo pa rin. So kung ganon, kunwari lang palang pangako mo. Lalaine, napilit lang nila ako. Oo, ano yan? Bakit inaalis mong engagement ring natin? Dahil tinatapos ko ng relasyon natin. Lalaine, wag naman. Ayaw ko sa lalaking walang isang salita. Hindi marunong tumupad sa pangako. Kahit ang kabanalan ng Diyos, hindi pinahahalagahan. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Maghanap ka na lang na ibang makakatanggap sa ganyang ugali mo. Pambira talaga. Sobra ka, Lalaine.
Hindi mo na akong binigyan ng pagkakataon. Hindi naman kita niloko Hindi kita ipinagpalit sa ibang babae. Edward! Sabihin, Edward! Buti nakita kita. Diego, masama loob ko Nakipag-break sa akin si Lalaine. Kaya kung sesermonan mo ko, please, huwag ngayon. May dapat kang malaman kaya kita hinahanap. Ano ba yun? Nasa ospital ang mga magulang mo. Ha? Maging ang ate Margie mo. Bakit? Ang sabi ni Margie, nang i-text niya ako, may COVID daw sila. Oh, Diyos ko. Kumusta na sila? Anong kalagayan nila? Hindi ko alam. Kung gusto mo, puntahan natin. Sasamahan kita. Sabi ng doktor na nakausap namin ni Diego, malakas daw si ate kahit may COVID. Sina Inay at Itay, silang nasa panganib. Hindi ko malang matulungan ang pamilya ko. Oh, Diyos ko. Huwag mo naman pong kunin sa akin ang aking pamilya. Kailangan ko po sila. Hindi ko po kayang mag-isa. Lalo na ngayon na masakit ang loob ko dahil sa pag-iwan sa akin ni Lalaine. Alam ko pong marami akong pangako sa inyo na hindi ko tinupad. Ginawa ko pang biro mga yun. Patawad po. At pakiusap. Nelson, may patalim siya! Hindi ako natatakot dyan. Umalis ka na rito. Umalis pala. Ito, salagin mo! Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. May mga taong sa kagustuhang mailigtas ang sarili ay ginagamit ang kanyang kapwa. Walang alintana kung makasakit man siya. Mga kaibigan, pakinggan po natin ang naging karanasan ni Vanji sa ating dulang sa kanyang panahon. Bakit mo ginawa yon, Banji? Yun nga lang po ang alam kong paraan para makaiwas ako sa kahihiyan. Pero paano kung malaman? Nay, patay na patay sa akin si Nelson. Kaya nga madali ko nagawa ng paraan nang may mangyari sa amin. Kaya huwag na kayong tumutol pa sa kasal namin. Ay, nakakaawa naman si Nelson. Huwag niyo siyang intindihin. Ako ang pahalagahan niyo dahil anak niyo ako. Nelson? Ano? Overtime ka uli? Oo, Efren. Alam mo na, malapit na ako maging tatay. Kaya pinaghahandaan ko na yun. Malapit na nga pala mga anak si Banji. Oo. Ang laki na nga ng tiyan niya Kasi, 4 na buwan yung dinadala niya. Siguro dahil malaki yung baby. Kumusta naman ang pakikitungo niya sa'yo? Ang ibig ko sabihin inaasikaso ka ba niya? Oo naman. Bakit mo na itanong? Kasi di ba si Jess ang talagang nobyo niya? Oo. Pero break na sila nang may mangyari sa amin ni Vanji. Kaya iniisip mo na mahal ka niya? Oo. At hindi ko pinagdududahan yun, Efren. Lalo na ngayon na malapit na akong maging ama.
baby mo, Vanji. Ang gwapo, oh. Kamukhang kamukha ni Jess. Bibig mo naman, Emmy. Baka may makarinig sa'yo. Sus, tayo dalawa lang naman ang narito. Wala si Nelson. Iba na rin yung nag-iingat. Buti hindi nahalata ni Nelson na hindi niya anak yung batang isinilang mo. 7 buwan pa lang kayong kasal, nanganak ka na. Nagawan ko na ng paraan yun. Doon ako nanganak to sa kakilala kong kumadrona, kaya hindi ako sumabit. Galing mo talaga. Ayoko mabilad sa kahihiyan. Kaya ginawa ko ang lahat ng yun. Kaya alam, minsan, nahihirapan ako. Bakit? Nagkukonsensya ka? Di yun. Ano? Nahihirapan akong asikasuhin si Nelson. Kasi di ko naman siya talagang mahal. Ay, ibig mo sabihin, mahal mo pa rin si Jess kahit iniwan ka? Si Jess tong nakangiting masasalubong ka. Oo, siya nga. Kumusta, Efren? Oh, eto. Ayos naman. Ikaw, pare, ilang taong ka rin nawala. Nagtrabaho ko sa Saudi. Talaga? Oo. Eh di, mapera ka na ngayon. Hindi nga minalas. Hindi magandang kumpanyang napasukan ko. Huh? Kaya umuwi na lang ako dito. May ba ako? Oh, Kumusta yung kaibigan mo si Nelson? Balita ko, kasal na sila ni Banji. oo. Mahigit 3 taon na. Ang tanga din naman ni Nelson, ano? Biruin mo, pinakasalan niya ang babaeng nalawayan na ng iba. Ah? Inako pa niyang batang hindi naman kanya. Yun ang sabi niya sa akin nung makita ko siya kahapon. Ang bulang hiya. Nelson, alam mo ba na hindi mo tunay na anak yung bata? Pinagtapat ba yun sa'yo ni Banji? Efren, Kasi kung hindi, dapat hiwalayan mo siya. Dahil niloko ka niya. Ikaw? Kumusta, Banji? Kapal naman ang mukha mo. Kukumustahin mo pa ako. Pagkatapos mo akong iwan, ang wala man mong buntis ako. Patawarin mo na ako. Nagtrabaho ko sa Saudi. Nanginayang ako sa pagkakataong dumating eh. Naisip ko baka hindi ka pumayag. Kaya hindi na ako nagpaalam sa'yo. O ano naman ang kailangan mo ngayon? Gusto kong kunin na kayo ng anak natin. Sumama na kayo sa akin. Ano? Gusto mong iwan namin si Nelson? Alam ko namang hindi mo mahal ang pangit na yun. Oh, At ako pa rin ang mahal mo hanggang ngayon. pwede ba Diba? umalis ka na dito? Dadating na si Nelson, ayokong abutan ka pa niya. Sige, alis ako. Pero sa pagbabalik ko, dapat handa na kayo ng anak natin, ha? Niya! Oh, Ba't mo ako inalikan? kunwari ka pa. Alam ko namang na-miss mo yon. Sige, alis na ako. Bye! Nelson, pati ka pa natutulog. hindi pa kasi ako dalawin ng antok. Si Junior nga pala, tulog na tulog doon sa higa niya. Batang siya talaga. Hindi talaga natutulog agad John kung hindi ka yung magpapatulog. No, bakit mo ako tinititigan ng ganyan? Gusto ko lang pagsawain ang mga mata ko Huh? sa pagtitig sa mukha mo kasi baka hindi na kita makita. Ano ba? Ba't ka ba nagsasalita ng ganyan? Basta, Ano? huwag mong kalilimutan, Panchi, ha? Na? Mahal na mahal kita. Kayong dalawa ni Junior.
Di ba sabi ko sa'yo, babalik ako para kunin ko kayo ng anak natin? Hindi, umalis ka na. Hindi kami sasama sa'yo. Hindi ako naniniwala. Alam kong gusto mo lang akong pasakitan. Vanji, huwag mo nang pahirapan ang mga sarili natin. Alam ko namang mahal na mahal mo pa rin ako eh. Nagkakamali ka, no? Hindi na kita mahal. Kaya umalis ka na. Pwes kung ayaw mo sumama, bahala ka. Pero kukunin kong anak ko. Hindi mo maaaring isama bata! Nelson? Uy, narito palang tanga kong karibal. Umalis ka na sa pamamahay ko ngayon din. Aalis lang ako kapag nakuha ko ng aking anak. At huwag kang magkakamaling pigilan ako. Ito, dahil hindi ka sasantuhin ito. Nelson! May patalim siya! Hindi ako natatakot dyan. Umalis ka na rito! Umalis pala. O ito, salagin mo! Nelson! Ha? Walang iya ka, Jess! Ba't sinaksak mo ang asawa ko? Ay! Tulong! Tulungan niyo kami! Ang asawa ko sinaksak! Diyos ko, parang awa niyo na po. Iligtas niyo po ang asawa ko. Ako po siyang kunin sa amin ng anak ko. Oh, ayoko po siyang mawala sa akin. Mahal na mahal ko po siya. Vanji, Nay, nandito na pala kayo. oo. Nakakulong na ang hayop na si Jess. Dapat lang sa kanya yun. Kung tutuusin nga, kulang pa yun sa laki ng kasalanan niya sa amin ng asawa ko. Kumusta na nga pala si Nelson? Nakikipaglaban pa siya sa kamatayan, Nay. Ah, Diyos ko. Kawawa naman siya. Kaya nga abot-abot ang panalangin ko na sana makaligtas siya para makasama pa namin siya at malaman niya na mahal ko na siya. Vanji, Nelson, salamat. Salamat nagkamalay ka ng asawa ko. Salamat hindi mo kami iniiwan. Patawad ha. Dahil sa akin nanganib ang buhay mo. Kung hindi ko pinangako sa'yo, ang anak namin ni Jess, hindi mangyayari ito. Patawarin mo ako. huwag ka na umiyak. Hindi naman ako nagagalit sa'yo eh. Hindi ka nagkagalit? Si Junior eh. Alam ko yun. Matagal na. Nagtapat sa akin ang kumadro ng nagpanak sa'yo. Hindi mo man lang ako sinumbatan? Napakabuti mo talaga, Nelson. Dahil mahal kita, Vanji. Oh, At kahit hindi mo ako mahal, matatanggap ko. Huwag niyo lang akong iiwan ni Junior. hindi. Hindi ka namin iiwan. Pangako yan. Dahil mahal na rin kita. Laging may puwang ang kaligayahan sa taong itinutuwid ang kamalian sa kanyang panahon. Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Susan Robles, Bobby Cruz, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, at Lionel Benjamin. Special sound effects, Jerry Mutia. Technical supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical scoring, Buboy Salonga. Ang
kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. At sa pinagsamang direksyon ng inyong lingkod, June Martin Legaspi at Bobby Cruz. Sa kanyang panahon.